Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Ang hiyas ng kagandahan ng PhilHealth. Miss Gigi Naron in the house. Miss Beautiful Gigi, good morning! Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Good morning sa lahat ng kasamahan natin dyan, Sir Pio, sa station. And syempre, pinakamainit na good morning sa'yo, sa pinakagwapo sa DCGB. Lang yaka, murahin naman kita. Hindi ka pa niya ganahan ang hiyas ng kagandahan. Lang yaka. Fake news po yun, fake news. So, what's in store for this weekend para sa mga Naronians? Yan, Gigi Naron. Ano ba pinaplano mo? Ano bang pinaplano mo? Alam ko, ikaw donyang-donya. Asan yung isa pala natin naman? Wala na sa aking komunikasyon Ano ba? Andyan lang, sir. Busy lang si Ma'am Larry. Pero andito po siya ngayon sa opisina. May mga inaskaso lang po tayo sa mga susunod na activities natin dito sa PhilHealth. Ikaw talaga, Sir Pio. Alam mo, sabi nila, Sir Pio, bakit ka maghahanap ng iba kung meron naman ng nasa harap mo na? Walang iya ka talaga. Ikaw nang pinakahiyas ng kagandahan. Ayoko. Oo naman. Alam naman natin na si Ma'am Larry talaga ang nasa puso mo. Hindi kasi ayoko maging salawahan. Ako ay nag-iisang birhen. So dapat ang aalayan ko nito yung talagang aking napupusuan. Oy, sige, Sir Pio, balik na tayo sa topic natin ngayong umaga. Ano ba yung kwan? May pa-premyo ba? Wala? Meron? Oo naman, meron. Sige, Always sige. naman, Sir Pio, meron. Kaso nga lang yung winner natin last week, mukhang hindi pa kiniklaim yung premyo niya. O sino nga yung winner natin? Sino winner natin? Andiyan yung pangalan sa'yo? Parang tiga-tabako ata yun Oo, siguro ba? wala pa siyang time pumunta Oo. dito sa Legazpi City. Yun. So, Hindi ko makuha yung listahan ko, pero yes po. Andyan yun wala na rin sa akin. Lang yaka pag may Nasa pumunta. Lamexa ko yun, Sir Pio. Pero definitely, kung nakikinig man po kayo, pwede pa rin po kayo dumaan dito sa opisina para kunin ang inyong premyo. During office hours, Yes, office hours syempre. 8 to 5 po, Mondays to Fridays. Except syempre pag holidays po. Ano yung tanong natin ngayon? Ano yung tanong natin ngayon? Sige. So ngayong umaga, ang topic po natin ay PhilHealth contributions. Ang tanong ko po ngayong umaga, ano po ba ang ating premium rate na binabayaran ng PhilHealth contribution? So rate po yan kung ilang percent. Ano ang premium rate of contribution para sa taong 2023? Yun. Ano ang premium rate ng contribution sa PhilHealth ngayong taong 2023? Yes. Yan. So, makukuha yung So, kasagutan. sagutin lang yun, Sir Pio, with their complete name and address. At isend sa number mo, Sir Pio. Yeah. And my number is 0961-759-0888. That's smart. 0961-759-0888. And sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Ano ang premium rate for 2023 para sa PhilHealth contributions natin? So, usapang pera tayo ngayon. Alam ko ikaw, donyang-donya, kaya usapang pera tayo ngayon. Marami ka niyan, sinasabi ko sa iyo. Di ba? And magkano ba talaga ang kontribusyon na dapat na i-share natin sa PhilHealth? Yes, so yun nga po. Sabi nga ni Sir Pio, meron tayong contribution na ibinabayad sa PhilHealth. Mahalaga po kasi na ang bawat miyembro ay regular na nakakapagbayad ng contribution para mapanatili natin na matatag ang National Health Insurance Program or tinatawag nating NHIP at para rin po mapabuti at mapalawak ang ating mga benepisyo. So yun nga yung tanong natin, Sir Pio, di ba? Magkano nga ba ang dapat nating binabayad ng contribution sa PhilHealth? Pero bago ang lahat, balikan natin, Sir P, yung dalawang types, major categories ng membership natin sa PhilHealth. Di ba meron tayong direct and indirect contributors? Pag sinabing direct,
sila yung may kakayanang magbayad ng contribution. Tulad natin ng mga employed, ng ating mga OFWs, yung mga self-employed at mga professionals na nag-earn. And syempre, yung mga Don tulad ni Don Pio. Oo. So sila yung mga direct contributors natin. Meron din naman po tayong tinatawag na indirect contributors. Sila yung mga walang kakayanang magbayad, kaya naman po sinosubsidize ng national government ang kanilang PhilHealth contribution. Now, ngayong pag-uusapan natin yung PhilHealth contribution ng mga direct contributors or yung may kakayanang magbayad. Yan. Under the UHC law po, meron tayong dapat na taong-taong minimal increase sa premium rate ng PhilHealth contribution. Nung linabas po yung law na yun, sabi sa batas, dapat gantong taon, etong percent, gantong taon, gantong percent. So nagbabago-bago po siya taon-taon. Ano po? And for 2023 po, dapat po sana ang nakaset according to the UHC law, ang premium rate is 4.5%. At meron tayong income ceiling na 90,000 pesos. Pero dahil po ay PhilHealth ay together with the national government, alam po namin na lalo na galing pa lang tayo sa matinding pandemya at alam natin na apektuhan ng Pilipino dahil dito and then sabayan pa ng inflation, sinuspend muna po yung increase to 4.5% ng ating premium contribution. Kaya ngayong taon pong 2023, ang premium rate po ng PhilHealth is 4% ng inyong income or basic salary. Ulitin ko po, for 2023, ang babayaran po natin is 4% of our monthly income or salary. So, explain ko lang kung anong ibig sabihin ba nitong 4%. So, sabi ko nga kanina, meron tayong tinatawag na salary income, income floor, and income ceiling. So, yan po yung pinaka-minimum at pinaka-maximum kung saan natin i-multiply yung 4% na yon. For example, ang ating income floor for 2023 is 10,000 pesos. So if you're earning less than 10,000 pesos, i-compute pa rin po natin yan na 4% times 10,000 pesos, which is 400 pesos. Kaya 400 po ang minimum contribution natin for PhilHealth ngayong 2023. Kuha po. And then meron naman po tayong tinatawag na income ceiling. Ibig sabihin, ito yung pinakamataas na pwedeng i-multiply yung 4%. 90,000 pesos ang income ceiling natin for 2023. So 4% times 90,000 pesos, yun po ang pinakamataas na pwede nating i-contribute every month sa PhilHealth, which is 4,050 pesos. Yan, opo. Sandali, dahan-dahan natin ngayon. Yung premium ceiling ngayon na taon 2023 is 4%, 4% ng ang rate, ang rate ng sa sweldo, yes po. For 2023 it's 4%. Now, halimbawa kagaya ko ang sweldo ko hindi halimbawa umabot ng 10,000. Ang buwan ng sweldo ko hindi umabot ng 10,000. Paano pag-compute natin yan ng contribution ko? Using yung 4% rate. Halimbawa, ang sweldo ko is 8,500 per month. Yes po. Paano pag-compute niyan? Using yung 2023 na 4% na premium contribution natin na computation. Paano? Yes po. For example, sabi nga ni Sir Pio, earning ang isang member ng 8,500. But since an income floor natin is 10,000 pesos, imbes na i-multiply natin 4% times 8,500, ang i-multiply po natin yung income floor natin na 10,000, which is 10,000 pesos. 10,000 times 4%, yun po ay 400 pesos. Kaya ang contribution nyo po sa PhilHealth ay 400 pesos per month. Ang kagandahan po dito, Sir Pio, kung kayo ay employed, yung 400 pesos po ay paghahatian mo at ng inyong employer. 200 pesos po kukunin sa inyong sahod, ikakaltas po yan, and the other 200 pesos ay i-shoulder ng inyong employer. So, yes, 4% ang rate natin, pero kung kayo ang employed,
50-50 po ang hati niyan between the employer and the employee. So, ibig sabihin, halimbawa, eksakto lang na 10,000 times 4% pa rin, tapos hati Yes kayo po. doon ng employer. Yes. Okay. Kung halimbawa For 12, example naman, 12%, halimbawa, inabot ng 12,000 yung sweldo, times 4% naman, then hati na naman kayo ng employer. yes po, Sir Pio, Ayun. exactly. Kung halimbawa, kagaya mo, sweldo mo 250,000. Sinasabi ko sa kinsinas pa lang yan. Meron naman tayo sa mga fake news natin, Sir Pio. Responsible journalism, dapat totoo ang binabalita natin eh. Kaya sabi ko nga kanina, halimbawa ikaw. Akala ko, dinidisclose mo na yung sweldo mo. Ito, sweldo ko, halimbawa ganito, ba ang sweldo ko ay 90,000 a month? O, di ba? Yun. Ita-times ba rin yun sa 40,000, 4%? Yes po. So kung Oh. 90,000 per month, ita-times mo ng 4%. So bale 4,050 pesos. Yung 4,050 pesos, if you're employed again, hatiin po yan between employer and employee. 2025 ikakalta sa sweldo ni employee, 2025 naman isi-shoulder ni employer. Kung kayo po ay voluntary na naguhulog ng PhilHealth, isa kayong professional, doktor, hindi naman kayo technically employed, nagpa-practice kayo ng sariling profession, yung buong 40,050 pesos po ang babayaran ninyo. Again, depende po kung magkano ang ina-earn ninyo sa isang buwan. For example, si Sir Pio as a freelance journalist nag-earn ng 250,000 pesos. Aha. Diba? Ganon. Aha. Oo. So, dahil meron tayong income ceiling na 90,000 pesos, ibig sabihin, hanggang 90,000 pesos lang din po natin imumultiply yung 4%. So, kahit Ayun. nag-earn tayo ng ganun kalaki, it's still pinakamataas na ibabayad nyo as premium contribution sa PhilHealth is still 40,050 pesos for year 2023. Napakalinaw. Halimbawa, sumobra nga sa yung ceiling, ilan yung ceiling ngayon sa taon 2023? 90,000 pesos po. Kung nagsusweldo ka ng 100,000, imo-multiply lang yung 4%, doon lang sa 90,000. Yes po, Yun. exactly, Sir Pio. Ganun Very pala well siya. said po. Okay. So, paano ba yan? Ganun yung kaltasan, ano yung basehan ng pagpapatubad nito ng ceiling, 'di ba? Ano yung basehan ng PhilHealth? Ba't ganun? Opo. So, if you would recall, according to the law talaga, dapat 4.5% tayo at 2023. Opo, na dapat sinusunod natin yung nakaschedule according to UHC law na pag-increase ng premium rate, pag-increase ng income floor and ceiling, pero yun po ay hindi natin sinunod ngayong 2023 dahil po nagpalabas ng memorandum nung December 2022 si President Ferdinand Bongbong Marcos and with DOH and PhilHealth nung hindi muna natin, isususpend muna natin yung increase na nakalatag sa law dahil nga po nagaling pa lang tayo sa pandemic and then the inflation as well. Kaya dahil po doon we stick to the 4% and I'm sorry, 80,000 pesos pala. I'm sorry. Yeah. The ceiling natin. Opo. 80,000 pesos yung ceiling. Opo. Yun. Then lagi yun Opo. laging nakapeg yun sa 4%, Yes po. Basta Ayun. tandaan po, para sa taong 2023, 4% lamang po ang Aha. ating premium rate sa ating Ayun. PhilHealth contribution. 4%. Ayan, Sir Pio, ewan ko na lang kung walang makakatamang sagot sa atin ngayong umaga. Pag-usapang pera, ikaw ang kwan dyan, matinik dyan. Oy, sana ko magbabayad ng kontribusyon. Paano ba? Yung premium, dala-dala ko mga coins. Yung kinakailangan ngayon ng central bank. Mga coins. Magbabayad ako kay Gigi Naron, yung hiyas ng kagandahan. Pupunta ako doon sa PhilHealth. O, 'O, sa'yo na yan, isang sakong coins. Sana ako magbabayad noon.
Oh. Tandaan na lang po natin, huwag po maniniwala kay Sir Pio kasi baka ako hanapin niyo sa akin ako kayo magbayad ng contribution. Wala po, wala po akong authority magtanggap ng contribution. Ako po ay lamang, bigay lang ng information pero hindi po ako tumatanggap ng PhilHealth contribution. So, ang contributions po natin kapag first time nyo magbabayad ng contribution, yung mga initial payment po, and as well as your computation, kasi syempre i-compute pa yan, pumunta lamang po sa pinakamalapit na local health insurance office. So, ang local health insurance office natin, or LEO, sila yung kumbaga provincial offices natin ng PhilHealth. Ang LEO po natin dito sa Albay ay mahanap sa second floor De Los Santos building po sa Lanco Business Park. Oo. Sa tapat po yan ng grocery ng Pacific Mall. Yan. May opisina po kami doon, yung Local Health Insurance Office Albay. Pumunta po kayo doon for your initial payment and computation. Kasi i-compute pa po nila based on your income. Magdala po ng proof of income para makompute nila yung karampatang contribution ninyo. So ano po ba ang pwedeng dalhin natin as proof of income? Pwede pong yung latest BIR income tax return ninyo, kung kayo ay earning. Kung wala naman po kayo, hindi kayo nag-earn, pero gusto nyo, wala kayong solid na earnings, pero gusto nyo maging voluntary member, pwede rin po kayong magbigay ng notarized certificate of no income. Oo. Pwede po kayong magpagawa nito sa abogado or kahit naman po sa PAW, nag-i-issue po sila nito kung kayo ay humingi. Pwede rin po kayong magbigay ng latest payslip ninyo or certificate of separation from employment kung kayo naman po ay na-separate from your work. Latest financial statement, kung OFW, pwede po kayong magbigay ng employment contract ninyo as proof. Pwede rin po kayong magbigay ng certificate of income from LGUs or authorized organizations kung affiliated yung pinagtatrabuhan nyo doon. Or certificate of membership with monthly income issued by Association of Vendors and other affiliated organizations. So iba-iba po ang pwedeng ninyong dalahin para maging proof of income ninyo. Once na-present ninyo yun, i-compute po ng frontliners namin kung magkano ang inyong monthly contribution based sa rate natin. Uulitin ko, for 2023, it's 4%. Mhm. Pwede po, pag na-compute na po yun, pwede na po kayong magbayad sa pinakamalapit na PhilHealth accredited collecting agent sa inyong lugar tulad ng mga bangko, mga bayad centers po natin. Pwede yon. SM, Retail Incorporated, at iba pa. Yung complete list po ng payment centers ng PhilHealth, mahahanap po yan sa website namin, www.philhealth.gov.ph. Again, bago kayo makapagbayad dito sa mga bayad centers, mga bangko, kailangan muna po ay magpa-initial assessment or computation kayo sa opisina ng PhilHealth. Yun po ay para sa mga self-paying natin. Mga self-paying members naman po, once na-compute na kayo kung magkano ang monthly contribution ninyo, pwede na lang po kayo magbayad online gamit ang GCash or ang inyong debit or credit card. Kailangan lamang po mag-register sa PhilHealth member portal sa aming PhilHealth website upang magamit ito. Sa susunod po na programa natin, pag-uusapan natin kung paano nga ba gamitin itong PhilHealth member portal, kung paano ninyo makikita ang MDR nyo doon, kung paano kayo magbabayad through our website. Pero ipinapaalam ko lang po na once computed na ang inyong monthly contribution, pwede na po kayo magbayad through our website. And finally, Sir Pio, para naman po sa mga employed, ang computation naman po, tulad ng sabi ko kanina, ay again, kung ilan ang monthly salary ninyo, yung basic lang po yan, multiply that by our premium rate. Again, for 2023, it's 4%. And then, kung ano man po yung total, paghahatian po yan ng employee and employer. Ito po ay automatic nang binabawa sa inyong sahod. At ang kabuuang amount po nun, yung share ninyo at share ng employer, ay kailangang i-remit at i-report ng inyong employer sa PhilHealth buwan-buwan. Yan yung mga seniors at lifetime number na at saka indigent, may kailan pa ba silang babayaran? Yes. So, yung mga senior citizens po natin, yung mga indigent natin, yan po yung sinasabi ko kaninang mga indirect contributors, mga walang kakayanan magbayad. Kasi although meron naman tayo mga don at yung mga senior citizens, according to the Senior Citizen Act po, ang ating mga senior citizens ay wala na po dapat na babayaran na contribution. Same din po sa lahat ng under the indigent program ng ating government, wala na rin po silang babayaran dahil sinubsidize na po ng ating gobyerno ang kanilang contribution.
Yung mga lifetime members naman po, ito po yung mga previously employed natin na mga members na nag-retire na, mga senior citizen na, wala na rin po silang babayaran ng contribution dahil kinikilala po sila na part na ng senior citizen program ng PhilHealth. Ba't mahalaga na magbabayad ka, Doña Gigi Naron, ng premium sa PhilHealth? Ba't napakahalaga nun? Yes po. Napakahalaga po ang pagbabayad ng contribution dahil ito po yung ambag natin, kumbaga, para lalo natin mapatatag ang National Health Insurance Program or NHIP. Sinasabi rin po sa batas na ang pagbayad ng contribution ay responsibilidad ng bawat Pilipino, particularly po sa mga direct contributors o yung mga may kakayanang magbayad. Kasi ibigay ko na lang example, Sir Pio, yung napag-usapan natin ng first program natin ngayong taon, Oo. yung sa dialysis. Imagine mo sa pagbayad mo ng 400 pesos per month. Oo. Kung ikaw ay nangailangan ng dialysis sessions, nakailang 156 sessions in a year worth 2,400. Katapat nung 400 pesos per month mo. So, in that very minimal amount, although minsan masakit, mabigat na nagbabayad tayo ng ganong amount, pero in the long run po, maganda po ito na para makasiguro tayo na merong tayong maaasahan kung tayo or ang mga kapamilya natin ay nagkasakit. Yan. Di ba yung Universal Healthcare Law, ngayon pa lang na ipatupad pero may nalaktawan ako nung mga nakaraan bago pa yung Universal Healthcare Law. Kailangan pa ba yun na bayaran? Okay po. So, ayon po sa implementing rules and regulations ng UHC, epektibo po yung UHC November 2019. Oo. And yung November 2019, yun po ang magiging reckoning period ng paniningil ng PhilHealth sa mga nalaktawang premium contributions na papatawan po natin ng interest. Kung naalala nyo po noon, walang retroactive payment ang PhilHealth. Pag na-miss mo, hindi mo kailangang bayaran, pero ang consequence nito, maaaring hindi na po kayo makapaggamit ng inyong benepisyo. Ngayon po, we are allowing that. Pwede nyo pong balikan yung mga missed payments ninyo starting nung effectivity ng UHC law, which is November 2019, although may katapat po itong interest. Pero ang kapalit naman po nito ay meron po kayong immediate eligibility na once Yun. pumasok kayo sa isang hospital, kailangan ninyo ng medical attention, PhilHealth nyo po, kahit may na-miss kayong payment before, magagamit nyo po ito. Yan. So, automatic nyo pong magagamit ang inyong benepisyo sa mga ospital or facility Oho. ng PhilHealth. Muna, meron na penalty kapag yung mga missed payments natin. So, tandaan po natin, responsibility po natin na dapat tupadin yung kanya-kanya na nating ambag dito sa NHIP. At para maiwasan yung mga penalty na yon, let's be faithful sa ating pagbabayad. Huwag na natin yung ipaskip pa, para hindi na tayo problema ng mga na kaligtaan natin plus yung penalty. Bayaran po natin yung ating PhilHealth contribution natin every month para hindi na tayo magka-problema at sigurado nating magagamit ang ating mga benepisyo na walang penalty. Yun, napakalinaw. Pwede, halimbawa nagkasakit pero may nalaktawan, hindi ka pwedeng tanggihan ng accredited medical facility. I-admit ka lahat-lahat. Pero sisingilin ka pa rin nung nalaktawan ng contributions before 2019. Yun. With interest. Sige. Yes po. Meron dito nag-text, Ito, hanapin natin yung kauna-unahan. Kasi ito may 1013, may 1015. So ibig sabihin yung 1013 yung ating i-accommodate, Ma'am Larry, Yes, Ma'am of Gigi, course. Ito, ang winner natin taga Happy Homes Classica Subdivision. O dito lang sa Gugon ng Legazpi City, ang kanyang sagot is 4% of monthly salary. Yan, tama po ba, Ma'am Yes. Gigi? Winner ka si Sir J.G. Buwisa. Yan. Sir J.G. Buwisa ng 427 Magnolia Street, Happy Homes Classica Subdivision, Gugon, Legazpi City. May surprise premyo coming from Miss Gigi Naron, ang hiyas ng kagandahan ng PhilHealth.
Yes, congratulations, Sir JG Buwisa ng Happy Homes Gugon, Legazpi City. Tama po yan. 4% ng inyong monthly income ang dapat nating binabayarang contribution sa PhilHealth. Congratulations po. You can claim your prize here sa regional office ng PhilHealth. We are located at ANST4 Building, Alternate Road, Legazpi City. Hanapin lamang po ako, si Gigi Naron, para makuha ang inyong premyo. Again, congratulations po. Yan. What time is it, Miss Gigi, dyan sa inyong opisina? Anong oras na ba dyan? 10:30 na. Oy, hindi papaalam na tayo lang yak. Paalam na. Yes po, thank you very much po sa ating mga listeners. Congratulations sa ating winner. Sana po may natutunan kayo ngayong umaga. Patuloy po pala ang aming panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Wala pong bayad yon. Mag-ingat po sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Bukas po ang aming mga opisina, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Again, maraming salamat po. Makakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Diyos mabalos po. Thank you so much, Ma'am Gigi, and mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Till next Thursday, salamat po kasi doon pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5.